Paminawa ninyong tarong ang tubag ni Auntie Claire o kinsa mga higala ang basulod. Sige, palihog ko. XFM Katropa. Episode of heavy rains and flooding, people are understandably angry. People want a name and a face to pin the blame for this misery. People want to hold officials accountable. People want answers. At wala ho silang ibang sisisihin dito kundi ang gobyerno, ang administrasyon ng pamahalaan. How do you respond to that? Unang-una po, alam naman natin na patuloy yung pag-iimbestiga. Yung mga records nga po, sabi po ng Senado, ay ibinigay na po nila sa Ombudsman para patuloy ang pag-iimbestiga rito. Sa ehekutibo po, alam po natin na lahat po na kailangan na maimbestigahan ay dapat na maimbestigahan. So nasa kamay na rin po ito ng Office of the Ombudsman, ng DOJ, at alam po nila ano ang kailangan gawin. Pero sabi nga natin, maraming dokumento na dapat na basahin, aralin, at ayaw nila ng mga kaso na napakababaw na madaling madismiss. So, hintayin po natin lahat ng pag-iimbestiga na ito. Sabi nga natin, uulitin ko po, sa loob lamang po ng wala pa isang taon. Balik-balik! Dahil nagkaroon talaga ng Sige. maigtingang pag-iimbestiga, sabihin natin mga September last year. Pero sa ngayon po, marami na po ang mga kaso na isampa. Marami na rin po mga warrants of arrest ang na-issue na hindi natin maihahalang tulad sa mga nakaraang administrasyon na hindi na-imbestigahan yung mga ganitong klase mga anomalya. Dahil lang, pabalik ko na to si Auntie Claire. Balik ko na to para maklaro yun. Balik ko na to. Pinapamigi transaksyon ni Gab dire. Episode of heavy rains and flooding, Sige, people go. are understandably angry. People want a name and a face to pin the blame for this misery. People want to hold officials accountable. People want answers. At wala ho silang ibang sisisihin dito kundi ang gobyerno, ang administrasyon ng pamahalaan. How do you respond to that? Unang-una po, alam naman natin na patuloy yung pag-iimbestiga. Yung mga records nga po, sabi po ng Senado, ay ibinigay na po nila sa Ombudsman para patuloy ang pag-iimbestiga rito. Sa ehekutibo po, alam po natin na lahat po na kailangan na maimbestigahan ay dapat na maimbestigahan. So nasa kamay na rin po ito ng Office of the Ombudsman, ng DOJ, at alam po nila ano ang kailangan gawin. Pero sabi nga natin, maraming dokumento na dapat na basahin, aralin, at ayaw nila ng mga kaso na napakababaw na madaling madismiss. So, hintayin po natin lahat ng pag-iimbestiga na ito. Sabi nga natin, uulitin ko po, sa loob lamang po ng wala pa isang taon. Dahil nagkaroon talaga ng maigtingang pag-iimbestiga, sabihin natin mga September last year. Pero sa ngayon po, marami na po ang mga kaso na isampa. Marami na rin po mga warrants of arrest ang na-issue na hindi natin maihahalang tulad sa mga nakaraang administrasyon na hindi na-imbestigahan yung mga ganitong klase mga anomalya. I-stop palihog ko. Episode of heavy rains and Ral. flooding, people are understandably angry. Kaya di ba? People want a name and a face to pin the blame for this misery. People want O kaya? Kanang makita na ko, makita. Sige ko no, Ralph. Asa ito blok ko diya, be? Kasi matublok ni mo tong video kinita nini diya. Alright. Alas 8 na buntag mga kaigsunan sa ato niyang pagbalik. Ato ni hatagag pagtagad. Gumikan kay kung nadungog ipabalik gid ako sa inyo kay pagkahuman mag-quiz ta pagbalik, ha? Ha? Mutimbla sa kong kape. Mga katropa, alas 8 naman po natay palusot ng mga pahinumdom. Ato ning gibalik kadua para mabantayan ninyo unsa mga igalay tunada ni Auntie Claire. No?